Pababa na kami and we'll do it the fastest way. Paunahang gumulong pababa. Donnie, are you ready? 1, 2, 3, go lang! Hi guys! Welcome to the city of Quebec. So, nandito kami ngayon sa Quebec and look at the view. Ayan. And we're actually looking for the red door. So, nandito kami ngayon para tignan lahat na filming locations ng sikat na Korean novela na Goblin! Ang aming first stop is yung red door. Sa ngayon, tinutukoy namin kung nasan siya. So, sabi nila, isang small street lang daw yun. At yung red door is actually a back door of a theater. Theater! It's a theater! Theater. So, do you think we're heading the right way? Anong street na tayo? Nung pinalabas yung Goblin at naging setting nila ang Quebec, nag-increase ng 30% ang tourist ng Quebec. And sa tingin ko, nandito na kami. So, tapos na kami sa red door. Siya lang ating next stay. We're going up the hill. Video ba yan? Lagi na ako napapahiya. We're going up to the hill. Yung graveyard, no, ng Goblin. Pero actually, edited lang siya. Wala talaga yung graveyard na yun. Yung, ano tawag doon? Ano tawag doon? Plains. Mahirap kasi banggitin dahil French eh. So, oo. Kayo na mag-adjust. Tama ba itong binabaybay natin o pabalik dapat tayo? So, magte-take kami ng video kung paano nagawin yung dito. Pero ayaw na rin na makita yung mukha niya. Kamay lang. Paano kumain? Pakita mo sa amin. First time na makakasapin! Ano? Paano kumain? Ganyan. Ganito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Matigas siya sa buhok. Dumikit siya sa buhok ko, te. Laon na pa lang, guys. Yes! Haba-haba. And we're almost completing our Goblin experience. Hashtag Goblin. Tama ba itong ginagawa natin? Nandito ang pedestrian lane. Sasagasama tayo sa ginagawa natin. Diyan actually pumasok sila Yutak at saka si Goblin. At dyan siya nagpadala ng sulat, di ba? Ng sulat. Dito rin yun. The same exact. The same hotel. Saan siya nagpadala ng sulat. At saka actually dito rin ata yung restaurant kung saan sila kumain. Nung 29th birthday ni Yutak.
mismong Korean novela. This is the hotel. Ayan. Tapos yun yung aming barko. Look. There. Dried maple leaf. Ayan na, bakit na tayo? Are we gonna go up this or that part? Bakit na? Hindi na to joke. Guys, I'm gonna teach you how to go up a hill without getting tired. Like this. Like that. Yeah! Do it this way. See? Ganito kasi ginawa namin paakyat ng Great Wall of China. Pabaliktad. Kasi sobrang step niya. Sorry. Masagasa tayo. Diba? Hindi siya nakakapagod. Welcome to Plains of Abraham. Sila yung mga kasama namin nagpipicture kanina sa medyo. Ayan. Kasama talaga sa amin ngayon ang weather ng Pilipinas. Kasi kahapon, sa Saguenay sobrang na ulan. So ito na yun. Ito na ang kanyang graveyard. Hindi talaga siya graveyard. Actually, hill lang siya. At syempre, inedit lang. Ayan, actually yan. Yan pala yung mga punto. Charot. This is the 360 view of the city. Say hi, guys! Sila yung mga kasama ko kung wari mga K-drama fans sila. So, this is the exact place kung saan yung graveyard ni Goblin. Actually, isa lang siyang uphill. And wala talaga yung graveyard na inedit lang. Pero baka ayun, no? Yan. So, here again. And of course, the dried maple leaf. One more 360. 360, 360, 360. Sumabay naman kayo, di ba? 360, 360. Para sa ekonomiya. Woo! Saya nila, di ba? Pababa na kami. And we'll do it the fastest way. Paunahang gumulong pababa. Donnie, are you ready? 1, 2, 3, go lang! Paano kaya ang gawin talaga natin, no? Tara! Wala na nakakilala sa atin dito. Kaya yung outfit. May camera tayo eh. Ito yung kasama gumulong. Donnie, pakihawak. Okay? Donnie, pakihawak ng camera. Pababa tayo ng konti. Yung totoo. Medyo nakakaya itong gagawin namin na. Wait lang. Juday, Okay. are you ready? Ready? Donnie, kailangan mo itong hawakan. Nagay mo lang kay Donnie. Ay, ba't namatay? Hindi mo mamatay yan. Diretso yan. Diretso yan. 1, 2, 3. And the last part. Yan na yung fountain. Oh my gosh. Ito na pala yun. Yan lang yun. Tatawid ka ng kalsada, Juday. Tapos masasagasaan ka. Kumuha na sariling video. No?